Our new topic for today is going to be active filters, specifically low pass and high pass filters. But before we proceed, there are three learning objectives kung gusto na ko makatunan ninyo or atong makabar sa karon nga topic. Pinakauna is what is an active filter? Kadua is how does it work? May katulo is why use it? First question, what is an active filter? So an active filter is an electronic filter that uses active components such as op-amps or operational amplifiers, along with passive components like resistors and capacitors, to filter specific frequency components of a signal. It can amplify signals and is capable of providing gain while performing the filtering function. So in other words, or in layman's terms, ang active filter is mura siya salanan sa usa ka frequency. So, ang frequency is na siya range from 0 to infinite. Let's just say nga infinite siya. An active filter, mura siya o device nga magsala sa certain ranges sa imong frequency. But for our topic today, we're gonna discuss low and high pass frequency. So, ang iyang mafilteran is from low or from high nga frequency. So, mao ang iyang gamit. So, nga matawag mo siya og active. Of course, matawag siya active kaya nagamit siya og op-amps. Ang op-amps kay active nga component. Pero makaingon mo ka nga kung na-active nga filter, napi passive nga filter, no? Yes, that's true. Lagi siya passive nga filter. Ang passive nga filter kay nagamit siya og kanang mga passive components na present sub siya sa active filter. Ang akong sabot nga passive nga components is ang mga resistors o capacitors and also inductors. But for today, we're going to learn about active filters. So we're going to learn a different way of creating a low pass and high pass filter using an active component such as an op-amps along with our passive components of resistors and capacitors. So, ikaduha nga objectives, how does it work? Nga namuga naman siya? Or yun sa man niya pag-filter? So, mo-proceed na sa lain nga. So, muna siya ang atong duha ka active filters nga atong ma-discuss sa karong adlaw. So, na kay active low pass filter, nya na po kay active high pass filter. So, tanawon na to ang iyang graph or baud plot. So, as we can see, muna siya ang baud plot sa atong active low pass filter. So, na siya gain, nya na siya frequency nga nag-range from 0 to a certain value. Tapos tanawon sab nato ang active high pass filter, naabot siya frequency na nag-range from 0 to a certain high frequency. But ang iyang output is different from the low pass filter. Why? Kay ang sa low pass filter, nakita nato nga ang iyang gain nga nag-range from 0 kay dako or mayon nato og at its max value, maximum value. Pero pag abot sa FC or a certain frequency, ang iyang value is magkagamay. Hantod maabot siya sa point nga din siya makita. While sa high pass filter, bali siya na at a certain value sa atong filter from 0, wala siya value. Pero pag mo siya at a certain frequency sa maabot siya sa max nga value. So ang gitawag na to ani nga frequency in which mahimo siya og stable diri sa high pass filter is matawag na to cut-off frequency. Same sub sa low pass filter. Pero instead nga mahimo siya og stable, mahimo siya unstable sa low pass. So at a certain cut-off frequency, ang value sa ato ang gain kay mo unstable if kung dako na kayo siya. Kung hit siya og corner or from 0 to its corner frequency, mo abot ang iyang frequency to an unstable value, which is opposite sa high pass nga kung maabot siya og value sa cutoff frequency from 0, makuha na to ang iyahang stability. So tanawon sab nato diri sa ato ang active low pass filter nganong mo na siyang output. So ato na siyang discuss beforehand kung nganong inani ang iyang output sa ato ang filters
Nya ato sa discuss kung saan na magkuha sa cutoff frequency. So let us start. So mo na siya ang ato ang circuit. So sa ato ang circuit, naay duha ka impedance. Matawag nito siya og input impedance or also known as ZI, and also output impedance also known as ZF. ZI and ZF can be in any value. It could be in resistance or capacitance or even in inductance as long as na siya sense of or some sense of impedance. So, before ta mo proceed, nganong ang output sa ato ang filter niadto, ato sa studyhan ngano or unsay mga ideal value sa atong ideal nga op-amp. So, mo na siya ang atong op-amp na siya positive value, na siya negative, na siya output, na siya input sa plus o sa minus. So, ang current kamo flow diri atong tawagon og ato siya tawagon og IA or I plus rather, I plus na siya. Tapos ang current kamo flow diri ay matawag na to og I minus. Nya kaning op-amp usa ni sa ka-device nga nakakibalo siya resistance diri. Di nato na siya makita pero na siya certain resistance na nakabutang diri Nya sa ideal nga op-amp ang resistance nato matawag na to kibali og simple R kay mo abot sa value of infinity. So if ideal lang ng op-amp ang value sa mga R dra sulod kay infinity or infinite. Meaning na if kung infinite ang value sa imong R, naka-open siya. So yun na ang output dapat open siya. Which means nga imong I plus karon kay dili kasulod sa pikas nga value. Since kibali diri man ta magtan-aw nga value. So imong I plus karon must also equal to I minus daw. Dapat same sila sa I minus. So I plus is equals to I minus. Tapos sa atong value diri since open man na siya, wala yung makasud yung current. Meaning ang iyang value ani karon is 0. 0 amps. So this means nga I plus is equals to I minus which is equals to 0 amps. So ako sa nire-write. I plus is equals to I minus which is equals to 0 amps. So muna siyang value sa ato ang ideal nga op-amp. Same sub sa itong voltage. Ningon siya daw na ang imong voltage diriya sa B plus ang voltage sa B plus kay equals daw sa B minus daw. So ato pag ato na siyang i-rewrite, maginanin na siya karon. Muna siyang B plus, muna siyang B minus ka node. So ato na siyang i-rewrite, may muna siyang B plus is equals to B minus daw. Since ideal man siyang op-amp, I don't know unsay value sa B plus ug sa B minus, pero magi daw niya ang iyang value. Dapat equal sila. Same sa I plus. Karon, pagtanaw na to ang ato ang filter no, kabalot nga ang B plus diri kanang ka-connect sa ground. Meaning, ang atong value sa B plus is equals to 0. Why? Tungod kay ang atong B plus naka-connect man sa ground. So, if kumani ang atong B plus, kani diri if kumani ang atong B plus, kani, naka-short siya ani, meaning walay resistance, meaning walay voltage drop. Naka-connect siya ani nga ground, this means nga atong B plus is absolutely equal to 0. So, ang deniable fact na ni siya. So, di na siya ma-outro. So, to start, since kabalo man ta nga atong output is minani, pag ato ning redraw ang ato ang op-amp. So, if kung magkapit ang op-amp, no? So, mag-redraw ta. For example, mani ang ato op-amp karon.
Tuyo na to ni og. Tuyo na lang degrees. Tapos, pag i-redraw na itong op-amp na to, lagyan siya plus ug minus na terminal. So, siya plus, siya minus. Tapos, connected siya sa ground. Meaning, ang voltage diri is equals to 0. Kay, equal mo siya ni. Matawag na to siya og voltage. Or, virtual ground. So, if kung naka VI diri napo kay ZI, mo na siya ang pag-redraw sa atong op-amp, gikan ani nga circuit. So, mo na siya ang imong op-amp karon or imong circuit. Naka ZI, tapos connected siya sa ZF. Napo kay box diri. Matawag na to na siya o ZI. Sorry about that. Ako sa na-erase. So, nakakibalik kay circuit nga ganani. So, naka ZF na yun. ZF is our output impedance. Ano siya ang impedance kung mapugong if kung value sa internal voltage ka 0. Tama na ni siya para ng ato output. So, nabugay output diri. Yo. And this is our VI. Since kani connected siya sa ground, ang atong value karon is 0. So, ang atong value ano yung na node is 0. Ang node is equals to 0. 0 volt na si drop, meaning connected na siya sa ground. Tapos ang kani nga linya kani diri kani siya nga circuit kay open. Why? Na-discuss na to later or before na if kung I plus equals I minus niya tapos ang iyang output ng current is or ang iyang input ng impedance is infinite. This means ka open siya. If open siya, wala current na makaflow. Meaning, open ang imong op-amp. Diri circuit. Okay? So, ito na yung tagtangon. Pwede na ito na siya papawag karon. Tapos, natin tayo value nga 0 volts. So, karon kabalot nga if kung inanet itong circuit, nakakonekta siya ni, no? So, meaning, ang current diri nga flow, tawag na ito IA, equal ba siya sa current nga flow diri? Matawag na ito IB. So, by KVL, wala pa nga, ang IA na makaroon is equals to VI minus ang voltage niya which is 0 volts over ang impedance na ZI. So, IA is equals to VI minus 0 over ZI. Tapos, ang imong IB is equals to 0 minus VO over ZF. Ang IB ni mo karon kay equals sa 0 minus VO over ZF. Since 0 ang value sa imong voltage diri pwede ra nato ni siya paon. So ang ayang result na ni is
mahimo ni siya og negative VO. So kung if ato ni siyang utrohon, negative VO for ZF is equals to IB. So negative VO over ZF is equals to IB. Since IA is equals to IB, pwede rin natin siya equate, diba? So IA is equals to IB. Ato ni papaon sa IA o sa IB, may abilin na to is BI over ZI is equals to negative VO over ZF. So, ang ato makitaon is ang iyang output, meaning, mangita ta sa gain. Now, karon ang values itong gain is equals to AV, which means nga AV is equals to V out over Vin. So, pakitaon natin yun siyang equation kaning V out over Vn. So, naka Vin, naka V out, nabuka ZI, nabuka ZF. So, ang unang itong button is, ato na siyang multiply o reverse value aning VI. So, since pakita na to is VO over VI man, so ato na siya multiply ng 1 over VI para may mo siyang VO over VI. Since na siya negative nga value, multiplyan sa nato na siya og negative 1. Again, VO over VI ito pagkataon, so ato ning cancel si ZF. So multiplyan to nato na siya og ZF over 1. Okay? So nagkuha ninyo. So mo na siya. So atong pagkataon is VO over VI. So atong multiply si 1 over VI para VO over VI siya. Multiply sa nato siya sa negative 1 para mawala si negative na sign. O gatan siya multiply ng ZF para mawala ang denominator ng ZF. Since kibuhaton man nato ni sa tuo ato sa nimbuhaton sa pikas. So may man siya 1 over VI multiplied by negative 1 multiplied by ZF. Since ZF man dire, ato na siyang ipang-cancel ang mga value. So, cancel sa ZF, cancel sa ZF, cancel sa negative 1, o cancel si negative na value. Same sa ani, kabalo ka nga VI, nasa numerator o VI sa denominator, makancel siya. Tapos, ang negative 1 o ZF, magpabilin. So, ZF times negative 1 times 1 over ZI. So, ang mabilin na ni is negative ZF over ZI is equals to VO times 1 over VI. So, VO over VI. So, nanatay gain. Nanatay gain, guys. So, muna siya itong gain. Ang VO over VI is equals to AV man. So, atong AV karon kay equal sa Z negative ZF over ZI. So, pag ato niya siyang i-rewrite, ato niya papaon na. So, tanan. Right, click on it. Pailoan na to na siya ang equation. So, nakay AV is equals to ZF over ZI. Which means nga ang atong gain karon is inverted.
But it doesn't mean nga if inverted siya, na ubos ang value sa voltage, lagi ba siya gain. Galing lang, ang iyang phase is na-turn 180 degrees. So, maano ni siya, no? So, atong gain karon is negative ZF over ZI. Tapos, atong pangitaon karon is ang ZF of ZI. Karon kabalo ka nga imong value sa ZI is equals to RI. So, ito na yung sortahan. ZI equals to RI. Tapos, atong pangitaon ang value ni ZF. Kabalo ka nga sa ZF ay equal sa XCF, ang impedance ni capacitance F, parallel with RF, resistance ni RF. So, kabalo ka nga by Laplace, ang impedance ni XCF or ang impedance ni CF equals ni 1 over CF S. So by substituting the value of XCF and the equivalent or the equivalence of parallel values, makuha na ito yung equation. So ZF is equals to 1 over CFS or 1 over XCF plus 1 over RF to the power of negative 1. Mao na siya ang equation gid sa atong parallel values. Di na lang siya motro even if kung napakay 3, 4, or 5 ka resistance nakaparallel. So, MZF karon kay ato na siyang i-replace. So, since naka 1 over XCFS na siya, so, by using this equation, makuha na itong value ni 1 over XCFS. So, since XCFS or XCF is equals to 1 over CFS, ato na siyang multiplyan of CFS. Ang equation, multiplyan natin siya of CFS. Multiplyan natin CFS, same to sa PCAS, para makancel siya, o may equivalent gapon na yung equation sa previous na equation na to. Yung value karon is CFS times XCF. So, CFS, XCF, sorry, dakon din nato ang S, XCF is equals to, since CF times 1 over CF, makancel siya. So, na natin value nga 1. Since 1 over XCF man natin pangitaon, ato sa minus siya multiplyan of 1 over XCF. Same sa PCAS, multiplyan natin siya of 1 over XCF. 1 over XCF. So, makancel niya ang value niya. Makancelan niya. Tapos, ang mabilin sa equation is CFS is equals to 1 over XCF. Diba? So, natin value sa 1 over XCF is equals to CFS ang gapon. So, ato na siya i-substitute. CF as, pwede nato na siya butangan of 1 since ang 1 nga value will not affect the equation. Pero kailangan na to siya para makita na to o ma-visualize na to unsay bato na to para mag-parallel ta. RF power of negative 1.
kay ZF diri karon equals to by the value or by the equation of cross multiplication ato ni siya i-multiply mao ni siya ang value sa atong wala nga numerator same sa diri tapos ato din i-multiply ni duha yung nasa denominator. So CFS times RF yung value ani karon is equals to CFS RF. CFS RF plus 1 times 1 1 ang answer over sa denominator na to RF times 1 which is equals to RF. So muna na siya itong equation karon na natay value sa atong ZF na RF as CF plus 1 over RF to the power of negative 1. Since sa negative 1 man siya, pwede na ito na siya balihon. Ang numerator, ang denominator may numerator, tapos ang atong numerator din may denominator. So muna siyang ZF ito karon. ZF is equals to RF over 1 plus CFS RS. So muna siya itong equation na magamit na ito sa ZF. Na natay value sa ZF, na natay value sa ZI. So pwede na ito na siya papaon. Since nakuha naman na ito ang atong value sa ZF. No need na siya. So ato na lang kopiyon ang value sa itong ZF. Ang ZF na ito karon is equals to RF over 1 plus CFS RF. So, na ito na. Okay, ZF is equals to RF over 1 plus CFS RF. So, ito na siya papaon ito. Since ito nang gini-check ang atong value sa ZF. Sakto siya. F over 1 plus CFS RF. So, natin ZF ug ZI na nabuti gain. So, ito na lang yung replace ang value ni gain with ZF and ZI. So, by equation, gain karon or matawag na ito AV equals sa negative ZF which is equals to negative RF over 1 plus CFS RF. Karon ato po i-multiply si 1 over ZI. So, as we know, kung butangan nato ni si ZI, ato ni siyang i-divide or ato ni siyang o inverted value, ato po invert ang value sa RI. Meaning, ang 1 over ZI is equals to 1 over RI. Okay? So, ang 1 over ZI na ito karon is equals to 1 over RI. So, to further simplify our gain, pwede na ito i-multiply si RF. I-divide na ito siya kang RI. So, muna siya itong gain karon. So, negative RF over RI.
multiplied by 1 over 1 plus CFSRF. So, mana siya itong gain karon. So, negative RF over RI times 1 over CFS over RF. So, mana siya itong answer sa gain or sa output. Pero pangatanong na ito, nga nang mo atag man siya og value sa low frequency, pero pagkabot sa high frequency, wala niyang value sa gain. Well, kung ato na siyang studyhan, tanawan na itong value sa kada gain, makikita nga natin value diri nga S. As we know, ang S is equals to J omega, di ba? S is equals to J omega. Tapos, if kung ato na ipangitaan ng value ni gain, nga naka-apekto sa frequency, pwede na ito nipapaon si RF. Let's assume nga si RF is equals to RI. This means nga ang values itong gain karon is makancel ni si RF over RI, may equal siya sa 1. Meaning wala siya maapektuhan nga value sa gain. Tapos, kung itawan na to, ang kanilang aspect sa gain, kanilang. Ang kabantay ta nga atong value sa gain is mautro depende sa frequency tungod aning equation. If kung ato i-substitute si S with GW, so 1 plus J W CF RF. So 1 over 1 plus J omega CF RF. So as we know nga if kung kadako sa frequency increases, omega also increases. So as frequency increases daw, omega increases. Nga naman kabalo ka nga ang equation sa omega is equals to 2 pi f. This means nga directly proportional si f kang omega. So if si frequency mo increase, ang atong omega mo increase sab. So as omega na to, ma-approach siya o value nga 0. Let's just say nga ma-0 ang omega. Ang imong EV karon equal sa 1 over 1 plus 0. This means nga ang imong omega f kung maabot kabali na siya og 0, ma-multiply siya ani nga equation, may mo na siya og 0. So man na siya ang output niya karon 1 over 1 plus 0, which is equals to 1. This means nga na value nga gain nga mogawas sa atong filter nga na maximum value of, or let's just say 1 or a certain value of voltage. Now, if kung as omega, or if kung ang omega maabot og value infinite, ang atong gain karon makuha na to is equals to 1 over 1 plus infinity. Ano? Tanaw na to. If kung omega mo infinite, multiply siya aning equation, infinite ra gyud value. Since infinite multiplied by any number except for 0, ang iyang value is infinite gid. So man siya ang atong equation. So 1 over 1 plus infinite. Infinity plus 1 is equals to 1 gyapon. Since infinity is a very large number. And as we know nga if kung makadako ang atong value sa denominator, mag-close siya sa value sa 0. So by approximation, ang iyang value gid is 0. Kaya if kung makadako ang atong denominator, ang value sa itong 1 nga nasa taas sa numerator, kaya ma-approach og gamay nga number. So this means nga if kung makadako po na nga to ang frequency, ang atong gain is magkagamay. Meaning na at a certain frequency, wala na gain nga magawas. Hence, the process of filtering. Una ang iyang formula kay nani. Iyang bold plot kay nani. Kung FC mo dako ni kayo to the point nga mo lapas na siya sa value sa gain, ma-zero ang iyang output, meaning wala makasulod nga high frequency.
Okay? Gets? Okay. So, ato ni papaon tanan. Yung unta dito sa active high pass filter. So, mano siya nga itong active high pass filter, no? So, mano siya itong active high pass filter. Tapos, as you can see, similar siya sa active low pass filter where nagyapon siya input impedance. Matawag na to og ZI, diri Tapos siya output impedance ka ZF. So, similarly, ang iyang equation or ang iyang circuit kay same po din nga nga forma. Kabalo pod ka nga sa I plus is equals to I minus, meaning zero ang iyang voltage diri I mean yung current diri meaning naka-kuan siya, naka-series. So, ang iya sa voltage is zero sa pinaka-connect na siya sa ground. Tanaw na to. Tapos, ang iya sa um, current diri is equals to VI minus zero. Tapos, ang iyang current ani kay equals sa 0 minus VO. Meaning nga, yung gain is similar po ani. But, ang difference is when it comes to the input of output impedance. Kung makita na to is, ang iyang input impedance is dili na RI, na siya yung naka-series nga value nga CI. Nya kabalo ka nga CI is equals to 1 over CIS. Di ba? Similar sa atong i-solve niya. Nga, by Laplace transform, ang atong impedance sa atong capacitor kami mo og CIS. CIS. Tapos ang atong ZF is equals to RF naman since RF naman value dira. So no need na nato pangita ang value ana. So ZF is equals to RF. Tapos pangita na to si ZI. So ZI is equals to RI plus since ako series man siya, wala siya nakaparallel, ato na siyang i-add. I-plus na siya sa XCI. Ang XCI na to is equals to 1 over CIS. So this will be our equation. Simple na siya, no? Na nakabalyo sa imong ZF, na nakabalyo sa imong ZI. So imong ZF is equals to RF, tapos ang imong ZI is equals to RI plus 1 over CIS. So na nakabalyo sa imong ZI ug ZF, ato na lang siya i-substitute sa gain na to. Ang gain na to is equals to negative ZF over ZI. So AV is equals to negative ZF over ZI. Substitute ang tong value sa ZF, matawag na to og RF. By the way, ay kalimot sa negative nga value. Divide na to sa ZI, nga RI plus 1 over CIS. RI plus 1 over CIS. I-multiply na to siya og value nga 1, in which dili siya 1, pero usa siya ka value nga ma-change ang atong equation into a simpler form.
So multiplyan to siya og CIS over CIS gapon. CIS gapon siya tungod kay if kung i-divide nato CIS sa CIS, mawano gyapon yung value equals 1 gyapon siya. So don't need to point out ato na lang siya ni multiply. The reason why we need to multiply this value kay para ma-cancel nato ning 1 over CIS sa ubos. Aron mas ma-simplify natong equation. So RF times CIS is equals to negative RF CIS over RI times CIS. So RI CIS yapon. Sorry about this. Ako na ako ng value ni S. Since significant na value siya, dili siya subscript. Plus 1. So, mano na siyang gain na to sa atong active high pass filter. Mano siya gain. So, mga utang anong mo filter man siya o dako kayo nga frequency pero pagkabot sa frequency nga gamay dili gud siya pasulod. Then ato ni siyang i-analyze. So by analysis kabalo ka nga as omega increases, frequency also increases, meaning that if frequency increases, omega increases, since omega is equals to 2 pi f and s is equals to S is equals to J omega. So, manitang value karon. S is equals to J omega. So, ito yung replace si S sa atong gain. AV, paano na ito siya? S, baluan natin siya og J omega. Paano sa natin na yun? Baluan natin yung value ng J omega. Tapos, ang atong J omega karon, if kung si omega ma-approach siya og 0, as omega approaches 0, ang atong omega ani nga gain is mag value of 0. So if kung kani siya may 0, multiply siya aning equation, ang atong numerator is 0. So ang atong gain karon AV is equals to 0 over, since omega is 0 sub, may multiply siya aning, may 0 pa na value niya. Okay? Okay. 0 na siya. 0 plus 1. Meaning nga if ang numerator naman is 0, 0 pa na yung value. Which means nga walay gain nga makagawas if kung gamay kayo ang value sa imo ang omega. Gets? Okay, so ang atong omega karon is if kung magkagamay si omega, magagamay ato value ni gain, meaning mabot siya sa punto nga wala na siya magawas. Pero if kung si omega tawag na to W, mabot siya og dako nga value, yung tag infinite. Ang value pud ani kay if i-multiply na to si omega nga infinite sa kaning nga value, mahimo pud siya nga infinite. Same sa baaning denominator. If kani siya atong omega is infinite, multiply natin siya sa other number, infinite gyud siya. So infinity times any number except for 0, kay infinity ang answer. Nya infinity plus 1 is equals to infinity gyapon. So ang atong gain karon kay mahimo og negative infinity over infinity. Pero kung ato ning absolute value sa gain, kung ato magnitude na ato pangitaon,
ang gain na to karon is mawala ni siya. So kibali ato ni siyang papaon. Magnitude na to sa itong equation kay equal yapon sa infinite over infinite. Since infinity over infinity is just equal to 1, since makancel siya, ang atong result is ang atong gain natay value na 1. Which means nga, if kung magkadako ang value ni omega, magkadako ang value ni gain. Pero pag magkagamay ang value ni omega, magkagamay ang value ni gain. Meaning nga, mo-filter siya o gamay kay nga frequency. Na how much more kung maabot na siya 0? This means ka wala gain nga magawas. So na naka-equation na ni, equation na ni. So na-answer na to ang problem kung anong nilani yung output. So, due to our equation, ang answer ani nga bultplot or ang resulta ni nga bultplot ug ani nga bultplot ay indeed factual or correct. So, after solving sa atong voltage gain sa atong active low pass filter, sa atong active high pass filter, makuha na dayon nato ang atong frequency nga value or equation para makuha nato ang cut-off sa ato ang output sa kada active low pass filter ug sa atong active high pass filter. So, pinaka button is atong pangitaon ang value sa atong gain, which is nabuhat na nato ganina. Nanatay value sa atong output gain sa low pass filter. Kani nga example is sa low pass filter pa ni siya. Wala pa ni siya sa high pass filter. So as we know, kabalo ka nga ang imong magnitude sa imong output gain is equals to RE squared plus IM squared, meaning a real number nimo squared nimo ug i-add nimo sa square sa imong imaginary number, square root ng duha. Tapos para makita nimo ang magnitude sa usa ka fraction, makita nimo ang magnitude sa numerator, then ang magnitude sa denominator. So by inspection or by analysis, we can see na ang magnitude sa negative 1 is just 1. Since kaning 1 nga value diri is gikan na siya sa negative 1 nga real number. I-add na to sa 0 niyang imaginary number, so cancel na nato to siya. Tapos ang atong negative 1 square nimo, umahimo dayon siya og 1. Then square root sa 1 is equals to 1. Same sa ani. Ang kani nga equation, gikan po ni siya ani nga equation. Kani nga equation na to. Kani. Ang kani nga equation is pangipangita natong magnitude. Ang ato real number is ang 1, tapos ang imaginary is ang CF omega RF. Why labot si J? Kay mo si J ang atong indicator sa atong imaginary number. So, ato ni siyang gikuha si J. So, real number is 1. So, 1 squared is equals to 1. Tapos, ang CF omega RF squared, manday ni diri CF omega RF squared. Tapos, ang kaning entero nga equation, dapat equal ni siya sa 1 over square root of 2. Since mo na siya ang rules sa atong P cutoff. Okay? Because of this equation, P cutoff, sorry about that. P cutoff is equals to 1/2 sa atong P max. So, maganda siya ang general rule. Ang cutoff sa atong power is equals to 1/2 sa atong P max. Now, para makita na to ang value nga 1 over square root of 2, pangitaon na to ang V cutoff. Or ang atong gain voltage cutoff. So, we know nga ang P is equals to V squared over R. Diba? Since V is equals to I and I is equals to V over R. So, P is equals to V squared over R. Tapos, ang atong V cut is equals to V out squared over R. Since ang atong cutoff is a result of our V output. Then, we know na ang 1/2 sa atong P max is equals to 1/2 sa atong Vn squared over R. Since R same sila R, pwede rin na makancel. Tapos na siya square dira. Makabalo dayon tayo nga ang atong P max or ang atong V out over Vn is equals to 1 over square root of 2.
Pero ato pala siyang isolve para maklaro gid. So ang ano mo gamit at tagbiin sa atong Pmax because ang atong initial or ang atong input voltage is ang atong maximum voltage when it comes to this filter. Okay? So VO over Vn ato na siya pangitaon pinagin ini. So multiplyan nato siya og 1 over Vn. Tapos Vn squared tapos multiplyan sa nato siya sa pikas para mapatas siya. Since we know nga Vn squared over Vn squared is equals to 1, cancel na siya. Then we can have a value of Vn squared over, Vo squared over Vn. So, pwede na siya mayamang yan eh. Vo squared over Vn squared is equals to 1 half. After that, you can square root both of this side. You can square both of this side to find the value of Vo over Vn. So, nga naman, kay according to the square or the power rule, A squared over B squared is equals to A over B squared. And A over B could be equal to any number, M. And M squared can be square root. So, pwede natin siya square root. Okay? So, after that, pwede natin siya square root. Similarly, makakuha na itong value sa VO over Vn over Vn, which is equals to 1. Square root sa 1 is 1, and square root sa 2 is square root of 2. So, mo na nga itong cut-off value sa itong gain is equals to 1 over square root of 2. So, mo na siya ang itong value. So, by multiplication or cross multiplication, pwede natin siya i-multiplyan or sorry, that. Kaya siyang equation, pwede natin siya multiplyan o square root of 2 o ang kaning nga value. Nya, pwede po nato siya apply dito sa pikas. So, dili nato siya isuwat tungod kay mas makatag ba atong equation. Pero, kung ato siyang i-simplify, mano siya ang magawas. Square root of 2 is equals to square root of 1 plus CFRF squared. Square root sa 2. So, equal naman siyang equation, pwede nato nitong tangon ng square root since no need naman siya. So, 2 is equals to 1 plus CF of omega RF squared. So, pag ato ning transpose si 1 diri, may mo na siya og negative 1. So, 2 minus 1 is equals to 2. Same so diri mag-minus kag 1, may mo siya og 0. So, 1 is equals to CF omega RF squared. Square both sides, you get the value of 1 is equals to CF omega RF. No need to square. So, since same sila value, mag-assume ta nga ang omega karon is equals to 2 pi f. Since mo gani siya ang universal value sa omega, 2 pi f. So, replace 2 pi f sa omega. So, 1 is equals to CFRF 2 pi f. So, cancel nato ni si RF. Okay, pwede natin siya i-divide og CFRF 2 pi since F rato pagkitaon ang frequency cutoff. So, makancel nato ni kuhaon nato ni si CF, makancel na siya. Makancel pa ni si 2 pi since divide man nato siya aning CFRF 2 pi. Karon ang mabilin is FC, which is equals to 1 over CFRF 2 pi. Similarly, sa ato pong result, sa low pass filter, muna siya ang atong, actually muna siya atong high pass filter. Napo siya similar na approach. Pangitaon sab na itong atong magnitude sa atong equation, kani, which is equal sa RE squared plus imaginary squared. So, no need to express everything since I've already taught yung anong yan siya. Then, makuha na itong value nga RF, CI, omega. Since imaginary man siya tanan, so wala na tanan ang value niya. Kani siya na siya value diri nga CI, J, omega. Kani siya na siya omega ang value diri.
can see nga ang value ani niya RF CIG omega is equals to RF CI omega. Since imaginary naman siya, squared, tapos square root pag mabilin is kani. Then, similarly sa ubos, kabalo naman tanga mo siya ang real number. Mo siya ang omega, or I mean imaginary number. Then, mo na ito makuha nga result based on this nga equation. So, multiply na to siya o 1 over RF CIW. Makancel si RF CIW sa atong numerator. O makancel ba siya diri sa atong numerator. Ani. Pero ang utana ka, anong dili man 1 ang atong gamit sa kaning RF CIW? Kay ang RF CIW, ang ato ang max or ang atong pinakadako nga value sa ato ang output. Kaya ano? If kung 1 nga value or mudako ni nga value, magkagamay ni siya nga output. Gagamay ang output sa voltage or ang voltage ang output. Pero if kung kani siya nga value is kadako, ang mahitabo na is mabilin na ni is ang RF CIW. Gets niyo? Tungod kay ang pinakadako nga value is ang numerator. Wala makalabaw sa kadako niya tungod kay ang numerator man ang nasa dako or nasa pinakataas. Okay? Mo naman itong gamiton diri sa atong Pmax instead nga 1. Kay mao man siya ang atong output nga max value. Okay, after that, ato din i-cancel sila. Makuha na to is ang similar nga value ani 1 over square root of CF omega RF. But instead of CF and RF, ang makuha na to is CI and RI. So 1 over square root of 1 plus CI omega RI squared is equals to 1 over square root of 2. Similarly, the same ra ang iyahang pamagi sa pag-solve. Mahimo na siya square root of 2 kani. Tapos antod maabot siya sa formula ani. But instead of RF and CF, ang atong gamiton is ang CI o RI. So, similarly, omega is equals to 2 pi F. Tapos, i-replace ito sa 2 pi F. Ito siyang i-divide sa CI RI 2 pi. Ani, so bali na siya nakabaa na value ani. CI naka-divide na siya ng value. Tapos, same sa pikas diri na. Same pa siya. So, in the end, ang makuha na itong cutoff frequency is equals to 1 over CI RI 2 pi, which is similar sa atong low-pass filter. So, mao na siya karon ang ato ang simulated nga value sa atong cutoff ug sa ato ang sa atong high pass ug sa atong low pass nga filter. So, to see the value, ato na siyang i-AC sweep. Tapos, ang atong output is ang Vout1 ug Vout2. Karon, ato din siyang i-run. But instead of dungano na to, ato sa unahon si Vout1. So, pag-run na to siya, muna siya among gawas nga value. Since ang Vout1 is mostly ang Vout1 is nakafocus siya sa low pass filter. As you can see, na siya diri sa 10K. Pag abot niya sa 10K, nawa ng value sa voltage. Pero pag na siya sa 1 frequency or 1 hertz, na siya value nga 1. Tapos maabot niya siya ang iyahang phase, 1 na yung magnitude. Ipakita ko na to ang Vout2, which is ang high pass filter. Ito ni add na itong Vout2, tapos ang atong parameter is decade, tapos 10 kHz ang atong stop. Tapos pag run na to, makita na to nga pag sugod sab siya, pag na siya sa 1 frequency, sa 1 hertz, ang iyang value is nasa ubos, approximately 0, mga 9 kapin or 9 millivolts ang magnitude, approximately, or 6 millivolts, which is very small compare sa yung nga 1. Pero kung mabot siya dito sa 10K, ang iyang stability is constant na. So, makita na to nga ang iyang output is naka-filter.
So that's why matawag gid siya nga um, filter or high pass and low pass filter. Then, mangutan ako sa inyo. Ang pinaka-last nga question is, why use it? Nganong gamiton man nato siya? Well, compared sa low pass frequency, sa low pass filter, ang high pass filter is pwede na to tweak or pwede na to siya ma-outro-outro. Tapos, ang high pass filter po, dili pod mo gamay ang iyang signal. Pwede na to siya ma-amplify para kung if ato siyang idikit, dili siya magkagamay ang signal output. Pwede siya mahimog same. So, mana siya atong gamiton. Plus, mas dali po siya i-configure kumpara atong RC circuit. Or mas daghan mo kay pamagi sa pag-solve sa imong filter if kung na ba siya yung mga doubt or mga problema. So, thank you for watching. Hope nga nakasabot mo sa akong topic about sa active low pass o active high pass filter. Thank you and goodbye.